Welcome to my YouTube channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng garlic butter shrimp. Ito po ang ating mga gagamitin. Meron po tayong bawang, parsley, butter, pamintang durog, lemon, saka lagyan po natin magic sarap, Sprite, at ito po yung ating hipon. Later. Umpisa natin na magluto mga katakam. Hinaan po natin ang apoy para hindi agad masunog yung butter pag nilagay natin. So, ilagay na po natin yung butter. May po pag natunaw na to, saka natin ilagay yung bawang. Yan po, pwede na po natin ilagay yung bawang. Medyo pa-browning po natin yung bawang. Mamaya po, kaunti, ilagyan natin yung hipon natin. Ito mga katakam, pwede na po natin ilagay yung hipon. Malinis na po yan, nilinis natin kanina. Lagyan na rin po natin yung paminta. Pula-pulayin po natin. Pwede na po natin dagdagan ng apoy ng kaunti. Lagyan na rin po natin ng magic sarap para lumasa na siya. Sprite po. Antayin po natin maluto, kumulo. Takpan po muna natin. A
A few moments later. Ayan po mga katakam, tingnan po natin kung luto na. Ayan po, paluto na. Ilagay na po natin yung lemon. So natin yung parsley. Yan po, paluto na to. Yan po, luto na to mga katakam. Okay na to, patayin natin apoy. Yan po mga katakam, kain na po tayo. Sarap mga katakam. Lasang-lasa yung garlic sa yung butter. Subukan nyo po, madali lang lutuin. Magugustuhan po ito ng mga bata pag niluto nyo. Hindi po kayo gagastos dito ng malaki. Kaya ang bilhin natin hipon, katamtaman lang ang laki. Ayun po mga katakam, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Katakam TV. I-follow nyo rin po ako sa Facebook.
Masarap mga katakam. Subukan yung lutuin. Hindi kayo magsisisi. Subscribe mo po ako sa aking YouTube channel. At pindutin niyo na rin ang notification bell para updated po kayo palagi sa aking bagong video. Maraming salamat po mga katakam.